So how to compute for the variance and standard deviation in an ungrouped sample. So example, we have here the sets of data. This data are the readings for March 2021 consumption, no, by the consumer. So water consumption na siya for a month. So in getting the variance and standard deviation, we have to first get the mean. So, by getting the mean, i-add lang nato ni siya and divide by pila ka number of sample. So, first, ato sang tanawon kung pila siya ka sample tanan. If you will encounter nga daghan na data nga inyohang pangitaon, counting it one by one is difficult. So, kung naka-excel na inyong data, pwede na nato na siya gamitan og formula. So, by typing equals and then count, ato dayon siyang i-drag, then close parenthesis, tanawa din yung formula, and then enter. So, makita nato nga 18 dai kabuk ang ato ang data. In finding the mean, okay, in finding the mean, we have to add all and divide. So, in divide, just get the sum. Kaya naka-Excel naman ko, ako na lang gamit ang Excel. Sum, and then divided by 18. So, muna siya niyang dago sa formula. So, naatay mean nga 3.52222. Okay, sunod, ato na din siyang isubtract ang kaning mean gikan sa kada row data. Okay, para maka-obtain ta ani which is the formula, pagkita nato sa formula sa variance. Hindi nato siya pakuha sa variance. So, ang ato lang buhaton, click lang nato ni siya nga cell, then minusan na din nato siya sa atong mean which is 3.52. Okay, then drag na din nato siya tanan taman sa ubos para dali na siya. Automatic na siya. So karon ato na din siyang square. So ang atong buhaton is kana ang operation sa asterisk is operation sa multiplication kay asterisk i-times gyapon siya sa ikagalingong cell para ma-square gud siya. So that is now the result. Drag na dayon na siya. Ma-follow na dayon na siya sa ubos. And so, in getting the variance, we need to get the summation of this. So, i-add na to niya siya tanan. So, equals and then sum. So, click din ka, drag din sa ubos, close parenthesis. So, you have the sum 124.591. So, pwede na tayo makakuha karon sa atong variance. So, ang atong variance is sum daw aning squared sa difference between the row score and the mean divided by n which is 18. So, our variance is equal to kani divided by 18 or kani nga cell. So, muna na siya ato ang variance 6.92173. So, ang standard deviation kay square root naman na siya ni variance. So, ato lang kuhaon ang square root ni 6.92173. So, mahimo lang siyang i-type lang nato ang formula nga square root. Pero kung calculator inyong gigamit, sayo na siya pag-type. I-type lang ninyo ang square root. So, we have 2.6302. So, I suggest nga dito na mo mag-round off sa final answer. Ayos sa mo pag-round off dito asa kining diri pa nga part, ayos sa mo pag-round off if you are using calculator. Okay, so natin variance sa 6.92 and standard deviation 2.63. So mo ni siya ang mano-mano nga ways para mag-compute ka sa variance ug standard deviation. But kung Excel na imong gamiton, actually bisag dili na kamo agi ani nilang duha, bisag kanilang ang given, makakompute na ka sa variance and standard deviation kay naa na siya formula sa Excel. So, unsaon man. Type lang nito ang equals and then type variance. Variance P. var.p. So, kani and there. So, compare. Diba? The same ra gihapon siya og almost the same na parehara siya og variance ang naka-formula. Same with standard deviation. Is dev.p kay population siya. Same.
Okay, so 2.63. So pareha ra gyapon siya og result. So kani automatic na ni siya sa Excel, kani mano-mano siya nga pagka-compute. So inani lang ang duha ka paagi depende sa unsay resources ninyo nga available. Kung amoy laptop niya makagamit mo sa Excel, pwede ra mo diretso og type lang sa formula. Pero kung wala gi mo laptop niya calculator lang, so pwede ra pud ani. By the way, naa po tay shortcut sa calculator. Pwede ra ninyo mag-Google or mag-YouTube, mag-search mo kung sa itong mga shortcut kay dili na ko ma-video akong basta sayon na po siya sa calculator, igo ra ka mag-input og data, then magawas na din ang variance and standard deviation without going through this process. Okay, so that would be all about this video, and thank you.